Sa cellphone bidyong kuha ni Lisa, mahiling ang nakabulagta sinduguan ng motorista sa tinampong sahop kang Zone 1 Barangay Flor de Lis, Milaor, Camarines Sur, pasado alas 9 kasubanggi. Sa investigasyon, mantang pigbabaybay subot kang biktimang si Franklin Bulao, residente kang Barangay del Rosario kang parehong banwa ng lugar kang pinangyarihan, nag-overtake ang biktima sa kasunudan na kotse. Alagad dahil naantisipara ng papaabot na bus na pigmamaneho ni Junel Yabas na nagresulta sa pagkakadiskwido kay ni. Pag-overtake niya, masyado na siyang malapit doon sa bus na tumatakbo doon sa opposite lane niya. Nag-apply siya ng brake. Kaya lang, dahil sa bilis ng pangyayari, bumangga yung single motorcycle doon sa harapan ng bus. Napag-araman man na mayong sulot na helmet ang biktima. Naidalagan pa mangkuta ang biktima sa ospital. Alagad pigdeklarang dead on arrival. Kakahiga niya doon sa kalsada, marami pong nakakalat na dugo doon sa part ng ulo. So hindi ko po masabi kung nakainom, sir, kagabi. Diin naman sasangatan pa ning kaso ang nakabunggong driver matapos na magkaigwaning pag-uulay sa pamilyang nabayaang kang biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal